Good morning, guys. Kain tayo na pamahaw breakfast. I bought a liver the other day, so I cooked it last night with rice, and I had rice last night, so I won't be able to eat rice today. Maybe until next week na. May binili pa naman akong bagoong. Next week ko na yun makakain with rice. So ito, madaming benefits ang ano ba? Liver. Sinong may gusto ng liver? Niluto ko lang siya sa olive oil, onion, garlic, pabinta. Tapos soy sauce lang. Alam niyo ba yung iba na hindi kumakain ng ng liver, pero gusto nila yung benefits ng liver. Bumibili sila ng nung capsule na ba, yung iniinom na lang. So ako, kumakain naman ako ng liver, so bakit hindi na lang bibili tapos lulutuin? Gagastos ka pa, bibili ka ng nung vitamins. Madami kasing benefits to sa katawan natin, lalo na yung mga sa gut ba, yung sa mga nagme-menopause na din. Ito lang yung ko, breakfast. Tapos ito, yung pickled garlic. Unti na lang siya. Malapit ko na maubos. Hindi na siya yung sobrang matapang na lasa ng garlic. Itong liver, nakakatulong talaga siya sa akin. Kasi simula nang napansin ko na yung kuko ko na siya ba, parang wavy ba tawag doon, parang garang-garang. Simula ng nung lagi ako nagkakain ng nito, umuki na siya. Meron pa siya unti garang-garang. Di ko alam yung tawag doon. Meron pa siya unti, pero unti na lang siya. Ayun, unti na lang. Tapos ako lang din kumakain nito kasi yung asawa ko hindi mahilig nito. Sila, nasusuka ba? Hindi sila kasi dati naman daw nung maliliit pa sila, pinapakain sila ng liver ng mama nila. Hindi daw talaga pwede. Ayaw daw talaga nila. Kaya never pa nila natikman yung liver. Kaya minsan yung hindi nila, yung pag nagluluto ako tapos hindi sila familiar, tinatanong nila kung ano yan, anong sangkap.
Sinasabi ko lang, safe yan. Kain na. Diskumpiyado ba? So, yan lang guys.